mga may sablag sa pananawan, nagatinguha agud may palangabuyan. Aton hibaloon ang iya istorya sa kwento ng Pilipino. 3 taon pa lang, ma'am. Dahil lang sa tigdas, ma'am. Nung una, ma'am, talaga halos hindi ko rin matanggap. Nais kong ika'y mayaga, nais kong mahagkan ka, nais ko sa bawat oras, lagi ay kapiling ka. Nakikinig po ako ng laging programa ni Willie kasi parang pinaka-idol ko si Willie. Inaalagaan ko siya, ma'am. Tapos pagka sa amon sa Laguna, nagalabada ako. Natagpuan ko si Mrs. po dito sa paghanap buhay ko. Nagkatagpo kami sa Tugigaraw pa, ma'am. Mabuot siya, wala siyang bisyo, hindi siya gainom, hindi na nigarilyo. Sa balay lang siya ga-stay. Kaya mga anak ko lang niya intindi niya. Mabuti po siyang ama. Sinusuportahan niya po kami sa lahat ng bagay po kahit may asawa na po kami. Hindi po siya nagkulang sa amin bilang papa po namin. Pero actually po, stepfather lang po namin siya. Hindi ko na rin po iniba sa akin. Simula po nag-iwalay sila ng tunay ko po na papa, ng mama ko. Bali siya po lahat nagsuporta sa amin lahat-lahat. Hindi niya po kami tunuring na ibang tao po kasi lahat-lahat po ng pangangailangan po namin binigay niya po. Kahit sa mga anak ko po. Pag tuwing pesta, kung saan may pesta, ma'am, ito naman napuntahan namin. Maayo na kung kumita kami ng 500 sa isang araw. Pasalamatan na namin yan. Basta ako ay maghihintay para sa'yo. Nag-entertain po ako sa mga tao na hindi po naman ako namimilit kung ano po yung ibigay nila. Nagpapasalamat po ako. Kabisan mo na rin siya bulag, kati makasgid sila yung mabuhi man sila. Bisa lang mo ng itsura nila nga may kapansanan, kay makasgid sila sa pagpangita. Kaya nung ganon ina nga paagi, makapangita sa maayong nga paagi. Diyo, tayo lang man, ma'am. Saan mo lang itong hanap buhay namin, ma'am. Ipon namin, pag-uwi namin, kabili kami ng bigas, pagkain ng mga bata ko, mga damit. Sa Panginoon po ako nagdedepende, ma'am. Sa ating Panginoon at saka sa tatag ng mga pagsubok na binibigay niya. Tinatatagan po lang namin ang aming kalooban. Humihingi po kami sa Kanya ng lakas ng loob upang malampasan namin yung mga pagsubok. Mahal kita, ako'y makakaasa ba? Sana'y ako sa pag-ibig mo. Tsaka masaya na rin po kami dito sa sitwasyon ko na natanggap ko na po. Sumasabog ang puso mo, sana'y tanggapin niya rin pag-ibig ko.